Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang gagawin natin ngayon mga tol. So nandito ako ngayon sa may Balibago. Pupunta tayo sa may Angeles City. Ipapasyal ko kayo doon. Yung hindi pa po nakapagpasyal sa Angeles, ito po, ipapasyal ko na po kayo dito para naman makita nyo po yung kagandaan ng Angeles City, dahil marami nang magbago ngayon dito. So tingnan nyo naman po yung mga kalsada rito, napakaganda. Wala rin kayong makikitang mga nagtitinda sa mga gilid-gilid. Ayan, di tulad po dati. So ayan, medyo maluwang yung kalsada ngayon kahit Biyernes. Alam nyo naman po, pag Biyernes ay traffic ngayon dito, pero ngayon hindi naman masyado kahit Biyernes, kasi pag Biyernes kasi Apo Day. Ayan. So ayan, yung mga nag-subscribe po ulit sa aking channel, maraming salamat po sa inyo. Hindi po ako magsasawang magpapasalamat lagi sa inyo. Kada upload ko ng mga videos, yan po, magpapasalamat po ako sa inyo. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe niyo po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko, tulad po nitong gagawin natin ngayong araw na to. Ayun po, salamat po sa inyo. Shoutout pala kay Sir Jun. Ayan po, shoutout po sa inyo. Nick Yang, Robert Cura, Frankista Motor. Ayan, shoutout po sa inyo. Yung mga iba po, alam niyo na po kung sino po kayo, dahil marami po kasi mga nanonood sa atin. Hindi ko na po kayo isa-isain. Basta yung nanonood po, ayan po, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. Ayan po, napakaluwang po ng kalsada rito. Kaso bawal po yung nasa gitna. Dapat gigilid ka lang po, hindi pwede sa mismong gitna ng kalsada, dahil mauuli ka ng mga nagta-traffic dito. Ayan, at sundan nyo lang po ako. Ayan, hindi po tayo lalampas sa may gitna ng kalsada para po walang aberya. Ayan, dito nag-improve na rin yung Balibago. Marami ng mga bagong establishmento na tinayo rito. Yung mga Jollibee, ayan dati wala man Jollibee. So ngayon, ayan po, meron na pong Jollibee ngayon dito. Kung gusto nyo palang tumingin ng mga kubo, balikan nyo lang yung channel ko. Marami po akong na-upload na mga iba-ibang klaseng mga kubo. Nandito tayo sa may tapat ng System Plus. Dito sa may Wiltec, ayan, nag-vlog din ako dyan ng mga motor sa tabi ng Robinson Balibago. Ayan po. So ayan, dahil lumabas na tayo sa may tulay ng Robinson, ito, Angeles na po ito, Angeles City. Ayan po, dire-diretso lang po tayo. Tignan nyo naman po yung kalsada ngayon, napakalinis po. Walang traffic kahit po Biyernes ngayon, di tulad dati. Pag Biyernes talagang traffic dito. Ngayon okay po, walang traffic, walang aberya. Hindi pa po tayo nakapag-update sa may New Clark City, dahil bawal pa po, naka-lockdown pa. Delikado, baka papagalitan tayo doon. Basta kapag okay na po, pupunta naman po ako doon at bibigyan ko kayo ng update doon. Tsaka yung ginagawa nila doon sa may PhilInvest mga tol, ay papakita ko rin sa inyo yun. Kaya dito muna tayo sa may Angeles City. Ayan mga tol, malapit na tayo dito sa may Apo.
Alam niyo na, pag apo marami pong mga nagtitindang mga parking dito, iba't ibang mga klase ng damit or gamit sa bahay. Yan, mga pang dekorasyon, mga kortina, yan. Mga takip ng motor, yan. Gamit sa eskwela, yan. Ito ibang klaseng paninda dito mga tol. Dahil alam niyo naman, kapag apo, mura naman yung mga bilihan dito. Eto na po, nandito na po tayo sa tapat ng apo. Ayan. Tignan nyo naman po, napakaraming mga namimili rito. Ay, dyan po sa kabila. Ayan po, dyan po yung apo. Ayan. Sa may kaliwa, yung pinupuntaan ng mga maraming tao. Ayan po. Ayan po, napakalinis na. Pwede na pong dumaan yung mga sasakyan doon. Di tulad dati, hindi pwedeng dumaan kahit single lang. Ngayon, pwede na po. Ayan, dito na tayo sa may McDo. Alam nyo po yung McDonald's na yan ay dati po palang ano yan, Sinean. Yan po yung family theater dati na alam nyo naman yung Sinean, yung unang panahon na sine, di ba? Maraming nanonood dyan. Ayan, dito na tayo sa may Jollibee Rotonda. Ayan, sa tapat ng Pure Gold San Nicolas. Ayan po, dire-diretso lang po tayo dito. Ayan, papakita ko rin sa inyo yung mga street foods dito, yung mga Toto Bits. Ayan, maraming mga kumakain doon. Ayan po, ikakaliwa tayo dito. Ayan po yung Toto Bits. Ayan, may mga nagtitinda ng mga fishball, kikiam. Ayan, yung mga kwek-kwek. Ayan po, Toto Bits. Ayan, napakamura yung pagkain dyan, napakasarap po. Mga street foods. Ayan, dito naman sa maraming payong na yan. Ayan, dyan naman yung mga nagiinuman. Mamaya maraming tao dyan mga tol. So ayan, magbibigay muna tayong daan sa may pedestrian. Alam mo naman. Ayan, dire-diretso lang po tayo dito. Tapos paglampas ng paradaan ng Manibaog ay kakanan tayo. Ayan, tignan nyo yung mga bagong building dito mga tolo. New Point ata yung building na yan. Karugtong ng Nepo Mall. May McDonald's na yun ngayon dito. Bali yung McDonald's dito, bali dalawa na. Bali tatlo. Malapit din sa may Holy Angel. Dire-diretso lang tayo dito. Iikot ko kayo dito mga tol hindi pa nakapagpasyal dito sa may Angeles. Ayan po. Ito yung Nepo Quadrangle. Ayan, or Nepo Quad. Ayan, ito na yung Nepo Mall. Yung tabi niya ay tapat niya mga tol, yun yung Genra Mall. Ayan yung pinakaunang mall dito sa may Angeles City. Yun yung Genra Mall, tapos sumunod na yung Nepo Mall. Tapos dumadami na. Alam mo naman, nag-i-improve yung Pampanga, di ba? Ayan, ganito lang yung
kalsada rito. Ayan, oh, kalsada, napakalinis mga tol. Wala kang makikita ngayon nagtitinda rito, nasa mga bangketa. Ayan, ay papakita ko rin sa inyo yung malapit sa may palengke ng Angeles. Tignan natin. Dati kasi maraming nagtitinda roon, ewan ko lang ngayon. Ayan, ito pa, buhay na buhay pa yung pamamasada ng mga kalesa. Ayan, oh, pinampapasada po mga yan. Ayan, dito na naman sa tapat ng Nepo Mall, yung mga second hand na cellphone, kung gusto mong bumili. Ayan, ewan ko lang ngayon, marami pang mga mura ngayon na bilihan ng cellphone ngayon doon. Kasi doon ako bumibili dati ng mga second hand na cellphone. Ayun guys, kakaliwa tayo dito. Pupunta tayo sa may Apo. Dadaan tayo doon. Tignan natin kung mga malinis pa at kung may traffic pa. Kasi mga tol, kapag Friday, expect na natin na matatraffic tayo doon. Matatraffic tayo doon. Sana hindi tayo matraffic ngayon. Kasi alam ko nagbago na yung ano rito. Apo, malinis na at maluwang na. Hindi tulad dati talaga. Ayan, oh, marami nang naglalakad. Alam mo naman, galing ng Apo mga yan. Yung iba nagsimba sa may Apo Church. Ayan, nakikita natin, medyo malinis talaga mga tol. Ay, malinis talaga, hindi medyo. Ayan, malinis, oh. Ayan, so hindi na natin siguro maalis yung mga sa kabila na mga nagtitinda. Ayan, oh, kung mapapansin nyo mga tol, meron pa rin ibang mga nagtitinda. Ayan, oh. So hindi na siguro natin maiiwasan yung mga yan mga tol. Yun yung mga anak buhay nila. Ayan, parang walang masyadong namimili ngayon mga tol dito. Di tulad dati, napakarami. Ewan ko lang dito sa may loob mismo ng Apo. Ayan, titignan natin. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, meron pa rin. Ayan, meron pa rin mga naglalakad. So ayan mga tol, maraming salamat sa inyo. See you next vlog ulit. Hanggang dito na lang po. Salamat po.